Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, nakikita nyo naman na meron akong bisita. Isang Barbie, pero hindi pa siya ganap na Barbie dahil wala lang. Hindi pa siya ganap na Barbie dahil wala pa siyang joke up. So ngayon, ang gagawin natin, i-makeover natin ang aking bestie! Nung una kitang makita, binihag mo agad ang aking mga mata. At dahan-dahan ang nahulog, hindi ko na malayan. So, magsa-start tayo sa, syempre, as a Barbie, dapat maganda yung mata mo. So, lalagyan natin siya ng contact lenses ngayon. So, handa ka na ba? O, anong pinasok mo? First, maglalagay tayo ng solution sa mata niya para ma-cleanse and to make sure na bakit ka umiiyak? Part ng pagiging Barbie yan. Kaya mo yan. Huwag yung puto na mahal. Ito, ginamit mo na to. So, bibigyan natin siya ng green na eyes. Gusto mo yan? Aywan. Bibigyan natin siya ng green na eyes. Ngayon. So, after 10 years, natapos rin, nasuot rin yung contact lens sa mata niya. So, ngayon, first natin gagawin, syempre maglalagay tayo ng CC cream. But before that, imo-moisturize natin yung mukha niya. Sige, maglagay ka nito. Konti lang ah. Konti lang. Mahal yan. Ito sa noo. Ano ito mo sa amin, Dek? Oh, Bisaya dito dahil. Nasaan yung salamin? Okay, yan. So, maglalagay tayo ng CC cream dito sa under eye. So, mapapansin nyo, hindi perfect ang skin niya. But isa siyang Barbie na, na pabayaan. Palaboy. Maglalagay tayo sa leeg. Ang haba ng leeg mo, sis. Hindi ka ba pinapakain ng maayos sa palasyo nyo? Hindi. Tiyong. Masyadong magastos ang noo mo, sis. So, gagamit tayo ng blending sponge.
Masarap, pero masarap diba? Pagkatapos, masarap. Okay, next ating gagawin is maglalagay na tayo ng foundation sa mukha niya. So, ang gagamitin pa rin natin is itong NAJUD. Gastos din. Yeah, masyadong magastos. I think na-blend na natin siya ng maayos. So, bago tayo magkilay, lalagyan muna natin siya ng powder. Yung ibang part, lalagyan din natin ng powder. Dahil masyadong oily ang kanyang face. Masyadong makinis ang Barbie na to. Ba, nakikita niyo yung pisngi niya, umaalog-alog. Kakaiba tong Barbie na to. Masyadong maraming fat sa pisngi. Next ating gagawin is magkikilay tayo, day. Syempre, gamit pa rin ang Maybelline Fashion Brow. Of course. Di pa lang nag-afford. So, kung napapansin nyo sa kilay niya, di ba? Ayan lang, straight lang siya. Paganyan lang siya. Masyadong simple dahil maliit ang mata niya. So, gagawin din natin simple ito, like a Barbie doll. So, later na ka mag-amin para surprise! Sakang tsaka na Barbie.
hagikan. Yeah. Of course, I am. May kamdawa to compliment no. So much for saying it. You're really a human. Because you're appreciating my Kimberloo. So, i-enhance rin na nato iyahang brows later. Okay? Para, diba? So, karon proceed na to sa ating eyeshadow. Si eyeshadow. Tapi yung and mala Barbie look. So, i-extend natin iyahang mata. Iyahang mata medyo ano nato pa wide nato para medyo muda-ko siya. Like, laban lang like So lang. Gamiton gihapon ni nato ato ang ever supportive na EB Advanced Uncover Palette. Like, oh my god, only mayayaman can afford this. Ano? Oh, excited. Shut up. So kani atong Barbie karon himuon nato siyang pinagsamang Loisa Andalio, Liza Soberano, and Catherine Bernardo. Pag human ani, mga ulaw na sila ni Grace. Of course. So i-blend nato ni siyang maayo guys. Yes. And kung magbutang ta og eyeshadow nga pang transition nato, basta transition ang tawag ato man. Nagsaya na po ko. So kami ilalagay tayo and pang transition na eyeshadow. So dapat manipis lang and ganun, blending talaga tayo na. Pang malakas ang blending tayo guys. So next ating gagawin na nilalagay sa kanyang mata is ang darker shade. So dito tayo sa aking Dream Street Kathleen Lights ng Colourpop. Kala mo real. This is fake, of course. Parang hindi ka afford ng fake. Of course, kaya namin. So kung maglalagay kayo nun sa mata, ganito lang ito yung shape ng mata nyo. Pag ganon, okay, pag ganon lang ang show. Kanina, hindi namin napansin na naputol yung video at ito na ang aking finished product. So, ano ba pwedeng gawin? So, ito na nga, binigyan ko lang siya ng medyo fresh na look. At the same time is parang catchy look. Kasi ganun talaga tayo mga Barbie, mga beshi. Barbie. Isa ka ng ganap na Barbie. Isa na siyang ganap na Barbie. And are you happy with your look? Of course. ang pilok daw, B? Oh, diba? Hindi po siya bakla. Siya po ay isang Barbie. Inadapt ko siya dahil siya ay, alam mo na, ulilang Barbie. I'm so sorry. Best friend ko pala siya. So, parehas na tayo maganda. And bigyan natin siya ng bonggahang slow-mo, mga kabeshi. And siguro next time na lang kami magbibideo na as in full talaga. And, takpa mo na. And 3, 2, 1. Pull up to that dream house.
much do you like this? Welcome to my bedroom, hallway, go down. Says got permission. I can take myself on a dinner date. Buy myself diamonds and the champagne. Order 5 courses, then chocolate cake. Acting like I can when I want a man. Acting like I care, but I don't. And I do my own thing, yeah, watch me dance.